Kaya wala na lang po tayong party-party. Hindi tayo gagaya sa ibang mga vlogger na mga... Hindi, tita kayong lahat. Si Tiri lang, Inka. Hindi, iba. Siyempre, tayo ang pinaka-close. Special. Special ka nga sa akin eh. Special ka rin kay Bibi. Inka, Tiri, ganun. Ay, ito guys, ang tinda ni Mana ngayon, turo na kamuti. Maganda na yung Inka lang. Kasi pag sinabi Inka, siya lang yun. Nag-iisa. Na, Bibi, may Inka. Nandun si Bibi. Nakikinig. Gising pa naman siya kasi panay-sipa. Nandito na naman siya nakasipa. Kagabi dito sa puson ko. Kung saan-saan siya sumisipa. Minsan dito. What's up mga kagahi? Good morning! This is Flora Mibulana. Welcome back sa channel. For today's video guys, andito pa rin tayo sa bahay. Of course, daily vlog pa rin tayo dahil kayo nga ay pregnant. And we have our breakfast right now. Ang breakfast ni Emilita ay fried chicken na bukog. That's Aliana's breakfast. And Emilita. Wow! And mine is cooked by Mama Elisa. Itlog. But later na ako kakain kasi naggatas kasi ako kanina. Nag-offer si Mama Ika na lutuan na ako kasi init pa yan. Nag-offer si Mama Prodelisa na lutuan ako kasi masakit ang aking singit. Di pa rin nawala. So, kaupo lang ako dito sa gilid. Naghihintay lang ako ng pakainin ako ng mga kapatid ko. Marami naman ako mga kapatid dito mautusan. Pasalamat ako sa Panginoon na uwi dito mga kapatid ko para meron ako mautus-utusan. Baliktad na ngayon eh. Ang bunso na mag-utos-utos mga kapatid eh. Pero ngayon lang naman kasi may dinadama ako dito sa aking singit. Abugbog abilat ngayon. Masakit. Kaya hinga lang ito. Upo lang muna. Bakit si nanay? Tawang-tawa si nanay pag sinabi kong abugbog abilat. Ayun o. Bakit na? Anong nakakatawa? Abugbog abilat. Gano'n ang pakiramdam ko nga. Gano'n abugbog abilat. Sakit ngayon sa akin, ewan ko. Ang likod kasi ng bibi ko eh, kung saan-saan sumisipa na. Sipaan na yung apdo ko, pati yung atay at saka yung mga, mga pantog. Malikot talaga, nagbukul-bukul na ngayon tiyang ko. Laki siguro na. Ewan ko lang, malalaman sa susunod na araw. Abangan nyo ang ating sex reveal. Sex reveal lang tayo kasi pag sinabing gender reveal, parang party-party yun eh. Sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung gender ni baby. Ang plano kasi dapat may party kasi naubusan ng pera, walang budget. Tapos maraming gagastusan. Kaya wala na lang po tayong party-party. Hindi tayo gagaya sa ibang mga vlogger na mga maraming budget na mag-party-party sila ng ganyan. Wala kaming ganyan. Importante sa akin, lang muna ngayon, yung mga basic needs lang muna. Wala muna tayong kaarti-artihan. Gusto ko rin sana para pag nakita ni baby, pag malaki na siya, kunwari, titingin siya sa vlog ko, tapos tignan niya yung mga video. Ay, gano'n ako kamahal ni mami, pero mahal na mahal pa rin kita anak, kahit na wala akong gender reveal party, ganyan. Kasi, alam mo naman, wala tayong budget. Pag nakita mo to, 10 years from now, maintindihan mo rin kung bakit walang party-party. Mahirap talaga ang buhay. Yung tiya-tiri mo, kailangan pa ng maraming pinansyal, yung tiya mo. Ayaw ko tawagin, yung anak ko guys, ayaw ko ipatawag na tita-tiri or auntie. Ang ipatawag ko talaga, Inka. Inka or Yaya. Bakit? Ano lang ka? Ano ba kaya alam mo, anak ko yun? Tiara. Ayaw ko Inka lang daw kasi ang ganda kaya ng Inka na tawagan. Wala namang problema. Wala ba na Inka o Tianay? Oo, Inka yung gusto ko eh. Iba kaya ang tawagan unique talaga tayo dang. Iba talagang ganyan talagang mga best friend. Iba ang mga tawagan ng mga nila. Tita naman. Ayaw ko na tita kasi na yan. Pag tita marami, pag sinabing Inka, ikaw lang yun. Mag-iisa ka lang. Di, tita kayong lahat. Si Tiri lang Inka. Hindi, iba. Siyempre, tayo ang pinaka-close. Special ka nga sa akin eh. Special ka rin kay Bibi. Inka, Tiri, ganun. Ay, bakit? Anong problema nyo? Hala, bakit? Lain na Inka. Wala naman, okay lang yung wala lang kayong maggawa kasi ibalik ko yung mga nakaraan. Ang ipatawag ko nga sa bibi ko, nanay eh. Hindi nga ako magpatawag ng mga mami eh. Mami, ay tawag man yun. Okay lang, yung iba naman yung sa amin. Yung sa anak ko, nanay lang sa katatay. Kasi gano'n ako pinalaki eh. Kasi gusto ko kasi, mga gagahi, gusto ko yung bibi ko, parang ako ba, kung gaano ako pinalaki, kasi alam ko sa sarili ko, mabuti akong tao, ganun. Inka, wala naman problema sa akin, Inka Tere, ganyan, pahingi ng pamasko, di ba? Sweet na kayo pa ganun. Tapos, kay Mama Alitz, yaya na lang. Lahat mga yaya kayo. Si Tere lang, Inka. Si Amy, ate lang yan si Amy, kay hindi man yan siya auntie. Ate lang yan.
Si Ate Monica, ano yung gusto mo ipatawag sa'yo eh? Lola. Ay, hindi ka lula, pamangkin mo to eh. Ano na lang sa'yo? Tiya na lang sa inyo. Kaya saging kagato. Eh, siyempre, maganda kaya ang ingka dang. Dito, ay, pwede pag-insi. Oh, hindi, insi. Iba yung insi, magkapatid yun eh. Oh. Aging ka na eh. Aging ka, isaan mo na. Isaan na ka. Oo, dyan nga. Yan, yaya nga yan. Karapang Chinese. Ay, hindi na pwede Chinese. Hindi na Ay, pwede Chinese ang sama na. Huwag isaan sa side naman. Ante. Layo asal ay ka-Tracy man. Ikaw raw sa AI ka. Ikapito, ikawalo. Pangit pag-ai, kulang ng letter T na lang. Pag-ai, pangit, mas maganda pang ingka. Diba? Mika. Ako kasi gusto ko old passion ang gusto ko sa aking baby para hindi siya sasabay sa mga bago na Ikawalo. Basta. Maganda kaya pag ingka. Nag-iisa ka lang sa buhay niya na ingka, isa lang ang ingka niya, hindi ako magpapa-ingka-ingka sa iba. Isa lang, titiri lang talaga ang ingka ni Bibi Ninja. Wala siyang ibang ingka. Aging ka pala harapan na tiya. Diba? Ang ganda me. Ha? Aging ka na parang nas tita o tiya o ganti. Oo. Pareho lang yan, pero Pero kinaraan. ikaw lang ang ingka sa lahat ng mga iyaan at uyuan. Ay, iyaan lang pala. Sa lahat ng iyaan ni Bibi Ninja, isa lang ingka. Si Manang Yaya yan. Yaya! Kaya mo yan? Ter, pala tipos Manang Ter. Kaya rin taong pong makabili naman siya ng panty. Nakita ko yung panty niya nakasampay. Gartir na lang natira. Kawawa. Pero bilhan mo, Ter. Magkano yung turon mo nang? Ha? Magkano? 5. Bakit ang laki? Magkano na to? 3, Ter. Bayaran mo, Ter. 15. Wala kong barya eh. Bayaran lang kita mamaya. 5 ang isa. Hindi, huwag kayong ganyan. Mababangkrap yan. Magbigay pa yan ng kamuti kanina. Magbigay na naman ng turon. Mabangkrap ka talaga nang kagagawan mo. Bayaran yun si Manang mamaya dang ha. 3 yan o 3, 15. So ito guys, ang tinda ni Manang ngayon, turon na kamuti. Minsan naman biko, minsan naman suman, depende kung anong ipaluto mo. Nagluluto pa rin siya ng mga ganyan. Huwag kayong mag-alala, malinis yan kahit punit ang panty niya. Malinis ang mga tinda niya kasi talagang maarte yan. Nung bata nga ako, naalala ko, ngayon, nagagalit ngayon pag mahaba ang kuko ko eh. Kaya doon ako natuto sa kanya mag-manicure. Pag nakikita ko sa kuko niya na nag-manicure siya, mag-gaya-gaya rin ako. Kaya marunong ako mag-manicure. Nagamit ko pa doon sa trabaho ko, nung una kong trabaho. Nag-manicure ako doon sa Manila. Tapos marami akong pira noon kasi yung mga client ko, alam nila na yung sahod ko 120 lang isang araw. So binibigyan nila ako ng tip. Kunwari naglilinis ako ng kuko ganyan. Ang ibabayad niya sa 120, ibabayad niya sa cashier, tapos bibigyan niya ako ng 100. Pagkagabi, pag uwi ko, pag bihis ko, pag tingin ko sa scrub suit ko, ang dami akong pira. Umaabot siya ng mga 900. Ganyan. Yun, masaya ang trabaho pag ganun yung trabaho mo, yung may mga tip-tip ba. So kung gusto niyo mag-order ng mga kakanin, ganyan, yan, nun nyo lang si Manangilin. Orderan nyo naman si Manangilin para may pambili siya ng party. Para mabili niya ang panty. Bakit yung panty niya, garter na lang talaga natira. Kawawa. Tapos yung garter, lustrid pa. Sobrang kawawa talaga. So, laban lang talaga sa buhay. Inka! Tapos, ito si Inka, oh. Magkasalanan ka rin sa akin. Bakit? Kasi dati nung trabaho ka sa salon, yung bulbul ko, inupuan mo. Na siyempre, kailangan ko lang gumaduate kasi nag-aral kasi ako nung ng waxing nung nakaraang mga 10 years na siguro ang nakalipas. Siyempre, kailangan ko kumuha ng model ko ba? Kasi nag-aral lang kami noon, nag-ano muna kami, yung lecture muna. Tapos kailangan na talaga na, talaga yung hands-on na talaga kami. Kailangan ko talagang kumuha ng tao. Kinuha ko si Tiri. Ay, kinalbo ko yung latbi niya. Grabe. Pshum, pshum. Grabe. Dugo-dugo. Pero nakagraduate ako, malaki din yung kita ko doon kasi nga ang ganyan kasi na trabaho, bumabawi ka sa tip. Alam niya ng mga nagtatrabaho sa salon at sa mga pero ang ganda, nag-Brazilian ba? Alam niyo yung Brazilian wax yan, ginawa ko yung kay Tira dati. Pero nung nagtrabaho na ako, ang naging eyebrow specialist ako. Parang kailangan ko lang talaga subukan lahat. Yung kilikili, ganyan. Pero eyebrow lang talaga yung inaano ko. Yung wina-wax ba. Face ba sa face, sa mukha. May mga lalaki kasi na ayaw nila ng sinishave. Kaya wina-wax ko yan dati. Maganda rin yung trabaho ko noon. Malaki rin kita ko noon kasi maraming tip. Kaso nga yung sahod doon, maliit lang yung sahod kasi alam ng may-ari na may tip ka pang matatanggap. I love you. Nakasabot ka sa mga esturerewa. Ay, marunong ka pala mag-Tagalog. So ayun na nga, ito nga pala si Inka Tiri. Pakilala ko sa inyo. Nag-iisa lang yan ang Inka ni Bibi Ninja. Kasi hindi na ako magpapatawag ng ibang mga Inka. Siya lang. Yung iba auntie na, yung iba yaya na, yung iba tiya na, ganyan. Si Tiri lang, Inka Tiri. Ang ganda.
Puro na kong karang tao. Siyempre, tapos manghihingi siya sa'yo, Inka, pahingi ng pamasko. Oh. Sa pagsabihin niya sa akin, Mama, may project ako, punta ka kay Inka. Mama, meron akong bibili ako ng bagong damit, punta ka kay Inka. Alam niya kung sino pupuntahan niya, kasi pag sinabi mong punta kay tita, magtatanong pa kung anong pangalan. Maganda na yung Inka lang, kasi pag sinabi Inka, siya lang yun, nag-iisa. Na, Bibi, may Inka na si Bibi, nakikinig. Gising pa naman siya kasi panay sipa. Nandito na naman siya nakasipa. Kagabi dito sa puson ko, kung saan-saan siya sumisipa, minsan dito. Naririnig niya dang. Sabi niya, may pakilala ko sa'yo, Bibi Ninja, yung Inka mo. Dito. Ito, istorya talaga, nakadinugtid kaya na matatil. Ako si Inka, sabihin mo. Ako si Inka. Ay, Ako si Inka, umunin mo si Paa. ayaw niya talagang mamansin pag si Tiri ang humawak. Pero pag si Aliana humawak ng ganyan, gumaganon siya, nanununtok. Pero pag si Inka, wala. Grabe. Kain man na tayo, Pero sila. Kaya sa unang buros, sige, si Paa. Hindi, bata pa kasi, 2-6 months pa. Pag nag-8 na at 9, ganyan, talagang bubukol na to ng malaki. Higa kami kasi, anong oras na ba? Baka chismis ko Tingnan nyo yung oras, 8:23 na pala ng morning. Ito yung ginagamit ko na cellphone. Yung Huawei. Ito yung bigay sa akin ni Ninang Pearl. Hindi ako binigyan ni Ninang Pearl ng ganito. Wala akong magagamit na cellphone kasi nasira na yung bibo ko. Thank you na lang talaga. Maganda talaga ang may ninang kaya. Pero mas maganda talaga pag may Inka. Kasi bibigyan ako ni Inka ng mga damit ni Bibi. Ganyan ang gagawin nyo ba? Magparinig-rinig lang naman kayo para may mga matanggap.